Mga kapatid, bago po tayo magsimula, maaaring po ba tayo tumayo at tayo po manalangin? Okay, nanyayahan ko po na isip po natin sumandaling ating mga mata at tapin po natin ang presensya po natin. Praise God. Naming Diyos na po ay Diyos na dakila, Diyos na pat. Maraming salamat po sa umaga nito na binigyan niyo po kami ng pagkakataon upang makatakin po sa Saturday na ito sa iyong gawain. Salamat po, isa pong malaking pribileyo ay may paglikuran namin na kami po'y makatalon, makarinig kami ang mga salita. No, basbasan mo ang bawat tatayo dito, Panginoon, lalo-lalo na po kami po siya po. Salamat po sa araw at pagkakataon na to at may bawat po kami na naman sa buwan na naman po na kalakasan at sa mga gawain po na susunod kami. Maraming salamat, Lord. Bless niyo rin po ako, samahan, ingatan, at ikaw pong mataas at pagkakila sa araw na to. Bawat po ka ng aking bibig, Panginoon, ikaw po ay magparangal. Salamat po, Panginoon. Binabalik po namin lahat ng pagpurit pagkasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Ako po na po. Praise God. At magandang umaga po sa inyong lahat. At handa na po ba tayo? Okay, kapatid. Ito po aking topic. Very familiar po ito. Kahit mga bata po, alam ko pwede. Nagkalat po ito sa YouTube, sa internet, sa social media, maging sa TV. Alam po natin ito ever since bata ako. Alam ko po yung kwento ni Noah. So, hindi na po tayo unfamiliar po sa kanyang characteristics at yung mga ginawa niya po. Medyo meron lang po akong i-emphasize po na medyo napapanahon po na nangyari ng panahon niya. So, inihiling ko po lahat na makinig po tayo ng nakinig kasi I believe na may papasabi po Panginoon sa tawag sa atin. So, palampakan po muna natin ang ating Panginoon. Okay. Si Noah po, yung panahon niya, very brief lang po itong sasabihin ko sa inyo about yung nangyari kay Noah kasi alam naman na po natin yung story. Mas magiging highlighted po ako dun sa future po na susunod po dyan. So Noah is a perfect man on his time. Yung mga panahon ni Noah, siya po yung perfect. Ba't ko po nasabi? Kasi mga kapatid, kaisa-isang tao siya na appointed ng Lord na talagang dun sa panahon na yun na sobrang gulo. Very dominant po ang kaaway ng mga panahon ni Noah. Naniniwala pa kayo? Very rampant po ang kasamaan. Talagang very evil po ang mga tao. Wala silang control. Yung mga character nila, yung behavior nila, sobrang hindi maganda. So very simple po yung panahon niya. At ako'y nabilib po sa character ni Noah kasi bagamat ganun yung mga nakapaligid sa kanyang mga tao, nananatili siyang righteous at pure sa harapan ng ating Panginoon. Doon niyo po makikita ang character ni Noah na napakalakas ng kanyang pananampalataya sa Diyos at hindi siya hindi siya naniniwalang bibiguin siya ng Panginoon kahit nag-iisa siya sa mga panahon na yun. Although kasama niya yung pamilya niya, actually, ang naligtas lang sa kanila is 8. So, milyon-milyon yung mga milyon tao yung nalunod at namatay. So, makikita natin yung panahon ni Noah na ginunang ng Diyos ang mundo dahil sa gagawa ng tao, dahil sa kasalanan. Sa galit ng Diyos. Kaya siguro, ang nais ng Panginoon, magkaroon siya ulit ng fresh start, fresh beginning, bagong simula, bagong mga tao ulit. Kaya nga nag-multiply po, di po ba? At yung sa panghuli, ginawa po niya ng covenant. So, next slide ko. So, ito po mga kapatid. Ito muna tayo sa Old Testament, sa Genesis. Okay. Ito, 6, 9, and 12. This is the genealogy of Noah was a just man. Sinabi ko po kanina, perfect in his generation, Noah walked with God. And Noah begat 3 sons, Shem, Ham, and Japheth. So, makikita niyo na perfect talaga si Noah on his time. At sa verse 11 po, the earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt, for all flesh had
corrupted their way on earth. So, yun po, evil po ang panahon na yon. At hindi ko po ma-imagine kung gaano kasama ang mga tao para magalit ang Diyos para patayin silang lahat. Na-imagine niyo po ba? Kung just try to imagine na nandun ka sa panahon na yon, na very rampant ang kasamaan. Di ko ba? Grabe yan. Hindi yan mababaw na view lang. Ibig sabihin yung panahon na yun na sobra talaga. Yung nararanasan po natin sa panahon natin ngayon, minimal pa to. Very pa to. Wala dun sa panahon na yun na para magalit ang Diyos sa patayin lahat ng tao. Amen? So, next slide kapatid. Ayan. Okay. So, Genesis 6:5. Okay, God look. Sabi dyan mga kapatid sa verse 5, Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth. Yan na. And that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. So, makikita natin mga kapatid na sobrang sama talaga. So, next na po. Next slide mga kapatid. Okay. At ito na. At yung panahon na yun mga kapatid, yun yung sinasabi ko po sa inyo na mayroong isang tao na matapat at siya nga po ay si Noah. So, binigyan siya ng instruction ng ating Panginoon at mababasa po natin yan sa Genesis 6:14. Yan po, mababasa niya naman po. Sorry po, medyo maliliit, hindi ko siya talaga mabasa. So, pakibasa na lang po, no? Yun. Anyways, at nakakabilib mga kapatid kasi si Noah, nung nag-construct siya po in-instructionan siya ng ating Panginoon na gumawa ng ark. He's 500 years old. For your information po mga kapatid, 500 taon na po siya niyan. Pero, siya po ay physically fit. Siguro sa panahon natin, kasi edad ko po siya. Kung hindi po ako nagkakamali, tama po, Bishop? Kasi namatay siya ng 900 eh. Tama po? So, equivalent natin sa panahon natin ngayon, kung yung lifespan ng tao, 100. So, 50. So, more or less, nasa in-between ng edad ko. So, ibig sabihin, meaning to say, physically fit po si Noah. At another information po, ibinild niya po ang ark ng 100 years. 100 taon niya po yan ginawa. At nakaka-amaze kasi nung panahon na yun, walang mga equipment. Nung panahon na yun, at kung makikita niyo yung mga sizes ng mga sobrang lalaki po talaga. Kaya yung ark na yun, magkakapacity po siya ng 16,000 na animals na iba-iba po yun. Imagine niyo kung gaano kalaki yun. 16,000 na animal. So may giraffe doon, may elefante ron, may mga buhaya na yun doon. At hindi yun nag-aaway. Imagine niyo po yun kung gaano ka-disiplina yung mga panahon. At yung nasa loob ng arka na yun. Imagine niyo. Di ba? Na-imagine niyo ba? Ganun ka powerful ang Panginoon. Noong panahon na yun. Amen? Kaya nakaka-amaze po na napamahalaan ni Noah yung lahat ng directive sa kanya ng ating Panginoon na maayos. Na i-manage na ng maayos dahil sa kanyang character, devotion sa ating Panginoon. Napakalakas ng faith po ni Noah. Yan, isa po ito sa mga character na dati-dati na sabi ko nga nung medyo bata-bata pa, wala, napapanood ko lang naman yan sa Superbook. So, napakababaw ng ang aking pagkakilala sa character niya. Pero nung medyo naging mature Christian na po tayo, actually lahat naman po ng mga character sa Bible magaganda sa kamay. Pero isa po si Noah talaga isa sa mga favorite ko kasi talagang grabe yung faith na acquire niya sa ating Panginoon. So anyways, ganun po ako na-believe dun sa kwento ni Noah na sobrang galing niya mag-manage siya. Hindi ko alam kung paano nila ginawa yung bubong ng ark. Hindi ko alam kung paano nila kinonstruct yung mga tornilyo nun, o may tornilyo ba nung araw na yun. Kasi feeling ko, kahoy lang yan eh. Kasi wala namang gumagawa ng metal nung araw, tama po? Actually, composed of wood eh. Nakalagay doon, hindi ko alam kung anong klaseng wood eh, pero may wood na nakalagay ron. So, ibig sabihin, yung ark, wood talaga siya. Hindi ko na po alam yung ibang mga composition niya po. So, anyways, at napakagaling po na pagkakagawa nun, at kinasya niya yung ganong karaming ayaw. So, anyways, dito po tayo sa next slide. Okay. Kaya na po. Nung panahon po na yon, bago po, kung di po ako nagkakamali, bago tunawin ng ating Panginoon bago niya i-close yung gate ng ark,
nagbigay po ang ating Panginoon ng 7 days. So, ibig sabihin, 7 days prior to the flood, nandun na po yung si Noah at yung kanyang pamilya sa loob ng ark. So, 7 days pa nakabukas yung pintuan at si Lord po ang nagsara nun. So, meaning to say, nag-aabang pa siguro sila ng kung sino pa yung pwedeng pumasok. Kasi mga kapatid, kaya nila ginagawa yun. At kaya may times doon na talagang pinipersecute yung si Noah at yung pamilya niya. Kasi hindi sila naniniwala sa sinasabi ni Noah na magkakaroon ng baha. Dahil sa panahon na yun, hindi pa nila nararanasan na may ulan. Di ba? Ang tao, to see is to believe. Di ba? Ganun ang tao eh. So, yung panahon na yun, walang ulan. So, hindi sila naniniwala na magkakaroon. Kaya sinasabihan nga nilang baliw eh. Tama? Pero hindi siya natinag. Ang ginawa niya, lalo pa siya nag-construct. Kinonstruct niya lahat ng mga instructions sa kanya ng Panginoon, ginawa niya. So yun, nakakabilib lang yung ginawa niya dahil sa sobrang daming nag-persecute sa kanya, hindi siya nakinig at ang pinakinggan niya yung pangako lang ng ating Panginoon. Amen? So, ganun pa man, natapos yung construction. So anyways, nandun tayo sa may flood. Bago po mag-flood, binigyan po sila ng pagkakataon na 7 days pa bago isara yung ark. So, wala pong kahit isang tao na sumunod o naligtas maliban kay Noah at ang pamilya niya at yung mga hayop na ito. So, 7 days sinara ng Panginoon yung ark. So, yun na nga po, nag-start ng umulan. At would you imagine, ilang milyon tao yung namatay? Di mo ba? Walang natira. Eh, gano'ng karami yung population, no? Talagang nasa billion po. So, ganun po, nagalit ang Panginoon sa kasamaan ng tao. So, nakakalungkot pong isipin kasi napakaraming tao ngayon sa labas na gumawa ng kasalanan, eh ganun-ganun lang. Kung hindi naman po kayo, alam ko aware po ang marami sa atin, sa news, sa social media. Kita niyo po, pati yung ito lang, yung nakita ko yung balita, yung police na pinatay niya yung lola. Lasing, yung brutal, di ba? Ganun-ganun lang kung ano ng buhay. So, nasa evil days po tayo. At yung panahon natin, hindi siya pag-igit. So, palala siya ng palala. So, ang nais ng Panginoon sa panahon niya, kasi yung Noah's Ark, tapos na po yan. Dahil sa covenant, hindi na ulit gugunawin ng Panginoon ang mundo sa tubig. So, sa covenant niya kay Noah, dito po tayo magpo-focus sa new age natin kasi tapos na po yung history ni Noah. Binigyan ko lang po kayo ng brief na kwento about sa kanya. Pero dito po tayo magpo-focus. Palakpakan na po natin ang ating Panginoon. Okay, so bago po tayo magpunta rin sa New Testament, dito po muna tayo sa God show. So, Genesis 9:13, I set my rainbow in the cloud, and it shall be for the sign of covenant between me and you. So, after po nung baha, nagbigay ng rainbow ang Panginoon. Tapos, the sign ng covenant niya. Yun nga po yung huli ko sinabi na covenant niya sa ating Panginoon na hindi na ulit gagawin ng Panginoon ng pagpatay sa tao sa pamamagitan. So, dito po tayo medyo so, yan. Yung covenant, yan po. Ito, nababasa niyo naman po, medyo mali po kasi sa akin. So, yan po, basahin niyo na lang po yung covenant nila. Okay. Ito po, ito po tayo, yun po yung Old Testament about kay Noah. Ito po yung New Testament. So, Ark of Noah, ito po yung sa atin, yung millennials. So, the Ark of God. Dito po tayo medyo mag-focus. So, ang Ark po symbolizes is a saving boat. Sa panahon natin ngayon, kabi-kabila ang kasamaan. Wala po tayong ibang nais kundi maligtas. Yan po ang ating purpose sa buhay. Sariling kaligtasan po natin. Mismo tayo, ililigtas natin yung sarili natin sa kapahamakan ng mundo ito. Dahil alam natin, ang sasakitin ng mundo ito ay sobrang grabe na nakasaad sa Revelation na sinulat ni John de Belang. At ito pong word na to, hindi lang po natin alam kung kailan mangyayari. Pero
nakikita naman po natin yung mga signs ng palubog pa, mas lalong pasama. So, ang nais ng Panginoon, pumunta tayo dun sa heart niya. Kung nasa ng Panginoon, dun lang tayo. At kung naalala nyo kanina yung isa kong binanggit na bago isara yung art, meron pang 7 days na natira. Na binigbigyan sila ng Panginoon para makapasok yung mga taong nagsisi. So, eto, imagine niyo na nasa art tayo, na naka-open pa siya, na huwag na tayong lalabas. Naiintindihan niyo po ba? Ito yung gusto pa sa amin ng ating Panginoon. So, bibigyan ko po kayo ng verse sa New Testament. Diyan po sa Hebrew 11 verse 7. Pwede pong paki-read na lang po ng malakas. Sabay-sabay po tayo mga kapatid. By faith, Noah will he warn about things not seen. In holy fear, built an ark to save his family. By faith, he condemned the world and became heir of the righteousness that is in him. Praise God. At yung isang verse pa sa New Testament, dito sa As it was in the days of the Son of Man, they did eat, they drink, married, were given in marriage until the day that Noah entered into the ark, and the flood came and destroyed them all. sabi po ni Luke yan. So, mga kapatid, lahat po ng nabanggit dyan, nangyayari po at nangyari na sa ating kapanahonan. So, anytime soon, darating ang ating Panginoon at sa akin itong mundo lang. So, anong maganda rito? Ito po yung isang wake-up call para sa mga anak ng Kristiyano, para sa mga tao, na hindi habang panahon po nandito tayo. Nagpe-fade po ang mundo, nagpe-fade ang tao, nagpe-fade ang lahat ng bagay. Nais ng Panginoon na doon tayo sa heart niya. Doon tayo sa Panginoon, sa piling niya, na kapag nandun na tayo, huwag na tayong mag-jump. Huwag na tayong maalis kasi ikakapahamak lang po natin. Hindi na po panahon na pairalin pa natin yung sarili nating gusto. Pairalin natin yung gusto ng ating Panginoon para sa buhay. Sa paanong paraan, kailangan po bang maging lahat tayo lingkod ng Panginoon? Yes, bakit hindi? Kailangan bang lahat maging tigapagturo, tigapangaral? Kung pwedeng oo, bakit hindi? Kung ano po yung alam natin na pwede natin iambag sa iglesia ng ating Panginoon, gawin na natin. Kasi yung panahon po natin limited. Wala po ni isa sa atin ang nakakaalam kung ano yung buhay bukas. Maaaring mamaya, sa linggo, sa isang buwan. Di po ba? Sa tingin niyo po ba yung mga nauna sa atin, alam nila na mawawala sila. Tayo po ba, tanungin natin yung sarili natin, alam po ba natin kung hanggang kailan pa? Ngayon malakas tayo, yung mga kaibigan natin malakas pa. Pero eventually, magugulat ka na lang, ba't ganun nawala na siya? So, mga kapatid, ito yung panahon na nais ng Panginoon na lahat ng tao ay maliligtas. Nais niya. Ayaw ng Diyos na may ititira. Naalala nyo kaya binuksan pa ng 7 araw yung art kasi gusto pa niyang maraming maligtas. Pero dahil sa katigasan ng ulo ng tao kasi salanan, pumili sila ng desisyon na pagsisisihan nila na nabuhay pa sila. So ayaw ng Panginoon na ganun din ang gagawin natin. Nais ng Diyos na pag nandito na tayo sa loob, na tayong lalabas. At ipaglaban natin na manatili. At naniniwala ako, nung nandun sila sa art ng 7 days na yun, naniniwala ako na sinubukan ng faith ni Noah. Dahil hindi naman sinabi ng Panginoon kung kailan niya isasara. So nag-aabang din sila. Imagine niyo na nandun tayo at pinapahayag natin yung salita ng Diyos na hindi naman tayo sigurado na mangyayari. Pero pinanindigan niya na may mangyayaring plan. Natupad, di po ba? Ganun ang Panginoon. Kapag may sinabi siya, tutuparin niya. Huwag kang magda-doubt. Hindi panahon ng doubt. Pag sinabi ng Panginoon na ililigtas ka niya, basta kumapit ka. Ganun ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kahit kailan hindi matutumbasan ng salapi ang kaligtasan. Praise God. Palakpakan muna natin.
Next slide. Okay, yung sinasabi ko po kanina sa inyo na hindi lang po tayo basta nasa gawain, hindi lang tayo basta nasa art. Kung nais po natin dito magtagal, kailangan po natin, kung nais natin makapasok sa karya ng Diyos, kailangan tayo pure at banal. Pag sinabing pure at banal, mga kapatid, mahirap kung sa sarili natin, mahirap yan gawin. Kasi isa lang ang perfect, ang ating Panginoon. Nagiging perfecto lang ang isang mananampalataya. Yun yung pagsunod niya sa ating Panginoon. Kaya kahit gaano kahirap, i-endure natin na maging banal ako. Na maging perfect tayo sa harapan ng Panginoon. Yes, tao tayo. Marami tayong mga magagawa pang mga pagkakamali, pagkakasala. Pero ang habag ng Panginoon at pag-ibig niya, kaya-kaya niya tayo patawarin at malinisin. Yan sa Hebrew 12 and 14 and John 3 and 3, makikita niyo po dyan yung mga verses na yan na nakasaan po dyan na maging pure and holy po tayo. Hindi lang po tayo physically fit sa gawain, lalo na tigit yung spiritually fit. Alam ko kung bakit nakasurvive si Noah sa panahon na yun, dahil fit na fit po siya at filled siya with the Holy Spirit. Hindi lang po siya just man, hindi lang po siya, filled po siya. At grabe po yung kanyang pananampalataya at dedigasyon sa ating Panginoon. Would you imagine, mga kapatid, na of all billion of people doon na sobrang sama, nandun siya, nag-iisa siya. Grabe yung kanyang pananampalataya sa ating Panginoon. Grabe yung kanyang pinanatili niyang banal siya. Hindi siya nahatak ng mundo. Kaya po ba natin? Alam natin yan, di po ba? Alam natin yung capacity natin, di po ba? Sa grabe ng technology, sa grabe ng influence ng mundo, grabe ang lakas ng influensya ng mundo sa tao, mga kapatid. Ngayon, kung mahina-hina ang spiritual mo, mahahatak ka. At marami na po tayo mga kasamahan dito na nahatak na. Ipanalangin po natin sila makabalik, mga kapatid, kasi kawawa po yung kanilang mga soul. At nalulungkot po ang ating Panginoon sa mga ganong instances, pero ang tao po talaga binigyan niya ng sariling will. May will ang tao na mag-decide ng bagay. Hindi po kinuha ng Diyos sa atin yun. At nalaya tayo mag-decide kung saan tayo pupunta. Pero salamat sa Panginoon, marami pa rin pong nananatili sa akin. So salamat at isa tayo doon, mga kapatid. Okay, okay. Yung number 1 ko na kanina, para mapanatili tayo sa Art of God, dun sa kanyang feeling. Number 1, don't miss the boat. Ito kasi yung number 2 eh. Tama ba? Napakita niyo ba yung kanina? Okay. Yung 1 po, yung don't miss the boat. Huwag natin, yan, 2 kasi yan eh. Hindi napakita eh. So yung 1, para mapanatili tayo dun sa circle of God, don't miss the boat. Doon lang tayo sa heart. Okay? Doon lang tayo sa piling ng ating Panginoon. Huwag na tayong magduda. Huwag na tayong umalis. Kasi ang Panginoon natin, sabi ko na kanina, pag nangako ang Panginoon, tutuparin. Pag sinabi ng Panginoon, ay liligtas ka niya. Pag sinabi ng Panginoon, pagagalingin ka niya. Pag sinabi ng Panginoon, i-bless ka niya sa panahon ng kahirapan, i-bless ka niya. Manalig ka lang. Amen? Kasi ang Panginoon, gumagawa siya ng mga bagay na imposible. Every day. Kasi mismo ako, nakikita ko ang miracle ng Panginoon. Well, anyways, palakpan ko muna. So, number 2 po, yun po yung, number 1 po yung don't miss the boat. Yung number 2 po is yung Take focus on Christ. Take focus on okay. Spiritually fit. So, kailangan po natin maging spiritually fit sa papalang paraan by hearing the Word of God, by listening to His words. Meron po tayong magawain through online. Meron po tayong mga Sunday service po sa ating mga designated churches. Huwag po natin kalimutan, huwag natin kaligtaan na alam nyo, dyan tayo po mag-grow eh. Kami rin po, bago rin po kami naging servant po ng ating sa church. Marami rin po kami mga pinagdaanan ng mga ganyan na struggle. Labanan po natin ito kapag dalo sa church. So, minsan pag Sunday, di po ba, naramdaman natin na kahit worker ka na, parang tinatamad ka kasi sa matulog. Dahil alam mo, lahat ng tao nasa bahay lang, papahinga, di po ba? Pero yung Sunday po kasi binigay natin yung sa ating Panginoon as dedication na sa ating mga Kristiyan. So,
Panatilihin po natin yan hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon na makadalo po sa mga gawain. At salamat po, may extra tayong gawain katulad ito. Isa po itong kalakasan po sa ating lahat. So, salamat po sa ating Panginoon. Kailangan physically fit po tayo, hindi lang physically fit, lalo na yung spiritual natin maging fit and equipped sa panahon na to. Yung 3 po, keep focus on God. Yan. Wala po tayong ibang tinitingnan kundi ang ating Panginoon at yung kanyang mga pangako. Kasi yun lang naman po yung pag-asa natin. Kasi po kung tao ang aasahan natin, mas madalas po, mas malaki ang chance na mabibigo po tayo. Kapag nag-focus tayo sa tao at umasa tayo sa tao, panatiliin natin yung ating focus sa Diyos na. Mahirap gawin, pero kailangan nating lumaban. Kasi yung panahon natin ngayon is labanan. So, spiritual battle po tayo. Kailangan ng spiritual natin malakas. Kasi ang influensya ng mundo ay sobrang lakas. Kung wala yung spiritual natin na mas malakas sa kaysa sa mundo, matatalo po tayo, sigurado. Paano tayo lalakas? Siyempre, yung Panginoon natin, sobrang lakas. Walang duda yun. At ang nagbibigay ng mas malakas na pananampalataya, ating Panginoon. Kailangan lang natin umigil at sumunod. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. So, yung number 4 po, okay, yung conclusion na kapatid. Yan. Okay. Okay, basahin po natin sabay-sabay mga kapatid. Okay. Okay. So, magkaroon po tayo ng attitude or character na maging observant po tayo na sa ating paligid, sa ating sarili. Kasi minsan, unaware tayo na nakakagawa na pala tayo ng mga hindi kalooban ng ating Panginoon. So, maging aware po tayo sa mga instruction ng ating Panginoon sa atin. Mamaya may mga pinapasabi na po ang ating Panginoon sa atin, di ba natin alam. May mga pinapagawa na po pala siya. May mga tao nang nagsasabi sa atin na inuutusan ng Panginoon na para gawin mo to sa gawain. Hindi mo pa ginagawa. Panahon na para tumayo tayo. Panahon na para gumalaw tayo. Panahon na para ikalat ang word. Spread natin ang word sa labas. Salamat sa ating Panginoon. Palakpakan nga po muna natin. Okay? At yung at syempre mga kapatid, yung pang-last ko po. Ang nais po natin lahat ay maligtas at masama sa ating Panginoon. Masama kung nasaan siya. So, meron po mga qualifications ang Panginoon. Syempre, unang-una, kailangan meron Holy Spirit po tayo. Qualified po dapat tayo, spiritual natin. Kasi kung wala ka niyan, paano ka sasama? Paano tayo maniligtas? So, itong Saturday po natin, sa akin lang po, pero mas nagpo-pour out ang Panginoon ng kanyang spirit sa ganitong gawain. Kasi mas malakas ang ating spiritual kaysa sa lahat. Tama po ba siya? So, samantalahin natin at naisin natin humingi sa Kanya kung wala pa tayo dito. Kasi ito ang ating susi sa kaligtasan. Para saan ba nakikinig tayo kung wala naman tayo? Kung di natin nais sa puso natin na magkaroon. Sa mga wala, huwag masasaktan. At i-heart desire po natin na magkaroon po tayo nito. Kasi ito lang po yung paraan para makaligtas po tayo sa mundo. Kasi sabi ko nga kanina, ang mundo, powers po. Palala po ng palala. So, this time, this day, naisin natin na regaluhan tayo ng Panginoon. At kung yung mga spirit natin na nangihina, ito yung araw at pagkakataon para ma-refresh, ma-revive. Di ba pagka naglalag yung FB mo, yung application mo, kailangan mo i-refresh. Di ba? O kaya buburahin mo, tapos magda-download ka ulit ng panibagong app para bago ulit. Di ba? Parang na-board again ulit yung app. Tama po ba? So, yun yung nais ng Panginoon na this day, we must refresh ourselves, na kailangan yung ating mga old thoughts, alisin na natin. At mag-focus tayo dito sa araw na ito na pang-spiritual. So, salamat sa Panginoon. At yung pang-4, meron pa ba dyan, kapatid? Ayan. So, yan po. No matter
but the storm, when you're with God, there's always a rainbow waiting. Amen? Lapakan natin natin Panginoon. Salamat po. Naway, naging magandang mensahe po ito sa ating Panginoon na maging aware po sa ating lahat ng ating Panginoon na maging aware po tayo sa ngayon, sa mga susunod na panahon, at sa mga susunod pa. So, salamat sa Panginoon. To God be the glory.